Ihaw, wa masinayuran. Kay mangutana pa sila kay mana pa Valentina. Mao ginantaw hanatak, nangawat og bakatak. Kita na mo tago dito lungsod. Papin naman sana, hindi sila katiga iwan tao na ko nagulitaw ko. Unsan ang istorya na dungga ka ni wadi ko mali mo to ng timatawan dada atong video ni Rumi. Kung gisgot mo kami, kaya nga na ba kailangan sila ni Lita, kailangan sila kailangan sila Nura dito. Buang nga, kita ko din lang yung pagpunta ako nung maore din yung ipaabot eh, bugtong anak laki din eh. Nangapas mo nga mo, ina pag ugma porting, hindi mas muhay sa may gagaw na kulas Diyos, alas maming, sila lusing, porting na kure-kure sa pas mo, kay alas 7 pa na mahaw, alas 4 ako sa bugaon, di man kakakuot atong dos bukag kanon, kay wa pa makistorya ang mga kuwan, portador, Lani Panyong, sila si Mil-Imes, si Papatimet. Gutom ko kayo. Niya, kaning amigong kami ani daan nilang Juan iti ba? Sa Buntiri sa una, na Pedro Navarro na mo ya, bakit akong mamalitan mo? Bakit? Ko asam lang anak gibuhat yun. Siya kana kamo sa anak laki ni manibiling ko dingan. Ini ako sa una bisig dili kay gwapo ang mga babae sa una akso ko balaka bol kay. Siya kay Gardo po nagpiting ko. Daoto na po ko. Bugoy man na susi, bugoy man na Buntiri sa una. Mabungkag na bilya. Palupig na nato kay ang imong kasunit puting bukara gyud. Bilbato, 40 bukan. Ha? 40 bukan kay mo may uso. 40 bukan. Kanang patay sa angin ko na. Kung 30 ra ang akong mga barkada. Patay sa una kasunit sa ino? 22 bayad mantagot. Kasunit na siya, hula na siya nga to. Mubayad ko 28 kay mupuno mo silang tila nga. Ipuno sa kong kasunit, kaya 40 man akong kasunit. Kaya ang kinabukara na to may sikat. Ora, 5 ka na. Ang kinabukara kasunit to sikat dito eh. Kanang inisayog, pigiso. Grabe, pakpak may mga dito na ko. Ha? Oo. Victor Juan. Okay. Pagkakanay mo sa Bilbatom. So, nadida akong pag-usap sa una. Kaya sa una sa... Nagidad pa ko Ikat. 13, 14, 15 ako ginagitimanan ha. Pag 13, 14 ginagusto na dahil. Pag 13, 14, 15, pag 16 na ko, di na ko gusto ka na so gusto ko ang papalit sa kirilyo. Ako na po, nag-meeting na sa Domingo. Ako na sa toothpick. Ako'y dako nila ba? Katulas idoy, o si Onion nga kaluha, maguwang ito na kong idadla. Andires lang ako, mga ilagar man sila. Ako may toothpick. Meeting namin. Ihaw manok di payag, ihaw manok. Nag-15 kubok kung sako. Pasal mugso niya pinuti tulo ko pag tandaan niyo ha. May lita sa kuan. Ito duangan. Ako may toothpick ko, ako may dako nila. Iya ko manok duha ko bokor kay 15 ko bokor sa ako. Tas yung bungi, apil to ako, dugay to minyo tas yung bungi nga. Mango din sa Andrea ba? Dahil tingo tas yung sa may danuno ko ron, ko pinuti anong seng. Note, ay so pasok to niya. Ano nga may basket ang pinuti, isod sa sako, mahibaw ka sa so, ana isuklo so ba? Mahibo nga taga duangan nga nung nanagdaan naman nagsuo ni mga tawhanan nga adlaw pa magkaroon ako. Manuwa ba big basket ba ya? Ana naglibot ng mga bata na ako ito pe. Hindi na ko gusto pag desires ko, hindi na ko gusto bata-bataon ko. Kaya una bata-bataon man ko kanang suguon ka ro papalit. Adi na ko gusto. Ako na sa toothpick. Meeting me. Iyaw ko manok do ko ba? Dahil ko manok payag. Tani insong Lydia pa yun, hinahila mo diya kay mga kupog ng itlog din na nagpanig ng itlog diya sa palipos pa yan. Pag iminyo ko namang mama ni mo God, manok naman dito, ihaw manok dito. Ma, paglungag mabe kay kuyog litan ako ma. Kana iya sari ni mo, kuyog na naman dito, mutan mo, man si Ruby, mga kwan dito. Muli alam ito, kay baka ang pigta nga. Uli mo ha, ay gihigdah lita dito. Ikaw, dili lang uli mo. Pada na saryo, ayo ni mo saryo. Dito mutan ni pre kanang manok ako. Ihaw manok to payagdaan. Pagka ako na kun uli na na. Bago. Ya, daoton man ko sa una kay daghang ibog ko sa una. Pistol ni kana. Iha, Buntiri sa una porting ilado ko na ang baki ra kong babae si Mirley man larayo silig mamulbo sa na wagin maminyo. Mangurot ng Pedro, Silia Pedro. Tanan ang gila dito. Day, ikam ko ng Mirley day. Kana si Jose day, taga-islang day ng asawan lita day. Kung saan man, tinuod day ng awat ubaga day. Priso mo na. Anak dito, pungutan na dito. Mawago may masinira na ng Domingo. Kaya mungutan na pa sila dito ni Camarte. Ato mama, manindas lang mama ni mo dito. Mulok doon ang mga susi pa dito sa atin. Susi sila dito. Nasi Akay po, aksyon po, mamunggo po sa Akay po. Kaya bubiring malakay ng kusona. Aksyon si Akay, kubalaka po. Ako iya, ito ka tayo. So naman, di mo kupulupig po.
Tuyo eh. Ha, niya. Ito, mutana sila dito. Mirli, may pumutana. Ingon, oh, si Agaw si. Dili tao, may tarong tinang tao. Eh, matiting ayuha na yun. Mawawin na, patingkanan ng barkada na sigasa na. Oh, wata na, binuhatan niya yung ngawat baka. Eh. Kay, atong anang Domingo niya, ingo man, Valentina Tiago. Tak, mauna takita naman Tiago. Kapitan pa Tiago ka to. Tiago, kapitan niya sa bago. Pitan. Ah, ayun. Maugi na takita naman Tiago.